Taba. Hmm. Hello mga kapudibis! Today kakain po tayo ng beef adobo at meron po tayong rice at meron tayong pipino at drinks natin, tubig. Napaka-special ng araw natin ngayon mga kapudibis dahil meron tayong pa-online collaboration ang bago nating kaibigan na si Lynn TV Vlog. Kung hindi nyo pa po siya kilala, panoorin natin to. Ayan mga kapudibis, napanood natin ang ating sisi na si Lynn TV Vlog. Si Lynn TV Vlog po ay nakabase po ngayon sa Japan. At meron po siyang 3 anak nakabase po dito sa Pilipinas sa Bulacan. Si Noriko at saka si Mika at ang kanyang pamangkin na si Opward. Sila po yung makakasama natin sa online collaboration mga kapudibis. Ayan. Kaya mga kapudibis, supportan po natin sila at huwag kalimutan mag-subscribe. Kaya bago po tayo kumain, mag-pray muna po tayo mga kapudibis. Amen. Mga kapudibis, malinis tayong kamay namin. Natin. Kain na po tayo mga kapudibis. Pasensya na po kayo, ako lang mag-isa na naman. Kasi si Ate Alvi, nagpapagaling na. Malapit na siya. Soon, makakasama na natin siya. Ang unat subo para sa inyo mga kapudibis. Lynn TV Vlog, para sa inyo ang subo. Kain po. Dami ko rice. Sarsa. Taba. Sarap. Ang sarap ng pagkakaluto. At ang lambot ng baka mga kapudibis. Mahating ako.
Para sarap. Inom tayong tubig. Kaparas. Yan si Ate Albi, oh. Nakatingin na naman. Kain tayo, Ate Albi. Dami kong ulam. Parang hindi ko maubos yung ulam ko. Sarsa pa lang kasi ulam na. Makaputibis. Parang hindi ko na maubos yung ulam ko. Marami masyado. Makanin ako pero maulam hindi. Gusto ko lang magpasalamat sa last ko nakakulab na si Cindy. Maraming pong salamat Sisi Koy Cindy. Makaputibis kung hindi nyo pa po siya kilala. Punta na po kayo sa kanya sa YouTube channel niya Cindy. Mag-subscribe po kayo sa kanya. Click yun na ang kanyang bell para lagi kayong updated sa kanya mga kapulibis.
Sinipon ako sa ngayon. Dami oh. Sarap. Mga kapudibis kang kakulab ko, huwag niyo pong kalimutan, Lynn TV Vlog. Supportahan po natin siya. Mag-subscribe. Click yun na ang kanyang bell para lagi kayong updated sa mga bagong video niya. Masarap din po yung kinakain niya mga kapudibis. Ano sila salitang kumakain? Kasi busy daw si Ate Lynn TV Vlog sa trabaho niya. Kaya mga anak niya yung nagmumukbang. Minsan siya, si Ate Lynn TV.
Ang ulit subo. Ang ulit subo para sa inyo mga kapudi. Basta ang laki, no? Sarap. Hindi ko na po maubos mga kapudi. Basta sobrang dami. Makanin ako pero maulam hindi. Mga kapudi, Lynn TV Vlog po. Huwag niyo po siyang kalimutan. Supportaan po. Mag-aano po sila. Regular upload lang po sila ngayon. Kaya mga kapudi, pagkatapos ko po, lipat po kayo sa kanya. Click nyo na ang kanyang bell para lagi kayong updated sa mga bagong video ni Lynn TV Vlog. Maraming salamat po, Lynn TV Vlog, sa tiwala at suporta sa amin ni Ate Albi. Maraming salamat. Gusto ko lang po i-shoutout ang Team Matibay. Ayan. Hello po. Hello po, Team Matibay. Jason Laksamana, Yorwawa, Senior Maymay, Stella Batusin at saka si Leia Payawan. Alison, hello. Ayan mga kapudibis. Follow nyo na ang aming Facebook page at ang TikTok ng Dapudib, TikTok ko at Instagram ng Dapudib mga kapudibis. Kaya kung gusto nyo ang aming videos, please don't forget to like, share, and subscribe. Thank you.